Pilipinas ang oras po 6.35 Eto na ang magpartner na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas Mga payo ng mga abogado Mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kumpaniyera ng Bayan, si Attorney Rina Seco at ang Panyera ng Bayan, Si Attorney Kam Cheryl Adami Molina Dos Kumpaniyeras sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online Bago mo kasuhan, bago ka pumirma, bago ka makipagkasundo Makinig muna sa Dos Kumpaniyeras. Dos Kumpanyeras. Magandang gabi Pilipinas. Ito pa ang programang Dos Kumpanyeras. At kami po ang yung nakakasama tonight ang mga panyara ng bayan. Ako po si Attorney Rina Seco. Attorney Cam Cheryl Adami Molina. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa servisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Dos Kumpanyeras. Balik trabaho na ba ang lahat dahil marami ang nakalive atorni kam yes. noong November 3. Nakabalik na po ba kayo dito sa Manila? Oo, na traffic yata. Kahapon yata ang matraffic, mm -hmm. Saturday at saka kahapon. Mm -hmm. Mm -hmm. Medyo medyo traffic, traffic din ngayong araw yung yes. mga mm -hmm. umuwi ng Monday. Yes, so pero sana po ay nakabalik na kayo ng ligtas sa inyong mga tahanan eh pagkaganyan atorni kam madalas ang aksidente. Lalo pa at bigla-bigla uh, ano, madulas ang daan dahil biglang umulan. Ayan. Tapos so, hindi hmm. lang yan dahil nagkaroon ng celebration, mayroon tayong mga nagwa-viral video na nakainom, oh, oh, nakabangga, o oh, mayroong hangover pa. Ayan. Kaya nga po minabuti namin na bigyang pansin tonight. Ito mga dapat ninyong tandaan na hopefully hindi kayo ma-involve sa mga aksidente. Pero kung sakasakali dahil hindi mo naman hindi naman pinaplano ang aksidente at hindi yan na schedule at kung aksidente talaga, ay mahirap na maiwasan. Dos kumpanyeras. At syempre pa, Atty. Cam, hindi sa lahat ng pagkakataon ay nauuwi sa areglo ang aksidente. Yan. Mm -hmm. Kaya naman po tonight, no, tatalakay natin ang mga importanteng uh, mga dapat natin na malaman at tandaan sakaling magkaroon na tayo ng abriya at ma-involve sa aksidente ang ating sasakyan o tayo mismo, mabangga tayo o tayo ang mabangga, hopefully ligtas pa rin pero hindi talaga maiiwasan. Sabi nga ng isang artista, you can never can tell at all. <laughs> <Yes. laughs> anyway, bago pa tayo mag magpatuloy sa ating talakayan na ornicam. Uh happy birthday muna sa pangalawa mo. Oo, happy birthday kay Baby Liam. Mm -hmm. Happy birthday Baby Liam. Birthday din ngayon ni Nanay Florie. Mm -hmm. At uh, birthday mm -hmm. din ni uh, Mr. Leo Bungaling. Mm -hmm. Happy birthday sir. Yung mga kapatid ko ay bumisita sa puntod ng nanay ko at syempre, yung ampon niyang aso. So mama, ayan, pagdating niya dun sa puntod ng nanay ko, ay eh, dun na siya nahiga. Ayan. So magandang gabi po sa lahat ng mga taga Benavista Marinduque at syempre mga pare ano man tawag doon mga hindi na, mga suki ni Sir Bongali magandang gabi po sa inyo para oh, oh, sa celebration no natin diyan anyway kung kayo po ay may uh, na gustong itanong or linawin patungkol dito sa ating talakayan tonight uh, eh pwedeng pwede po kayo magpadala ng inyong mga mensahe saan sila pwedeng magtanong attorney cam live na live po kami ngayon sa Facebook hanapin niyo po DZRH News Ita type nyo lamang po. DZRH News Television at DZRH Dos Compañeras Facebook page. Yes, and of course, available din po tayo sa YouTube ang DZRH TV 4K live stream. At yung mga questions po ninyo dyan bilang comment ay, o kaya mga comment ay babasahin po natin. At syempre, Ah, merong nag uh, we welcome back attorney Seco. <laughs> ah, nandito na po ako ng Friday. Kayo ang absent. <laughs> Ayan. So, attorney camp, pwede din sila. Meron din tayo ngayon, oh, no? pagpapatuloy po ang ating uh, malakas promo at dalawa pong tag 500 pesos ang mananalo. Unfortunately, attorney Cam, yung isang winner natin nung Friday ay hindi ano... Hindi natin makontak. Oo, oh, oh, hindi um, Parang naka-disable yung kanyang oh. um, messenger. huwag mo nalang i-announce at Cam. Pero oh, kung oh. kayo po yun, mm -hmm. binanggit ko na, i-review nyo na lang nung Friday, eh, uh, i-message nyo po kaagad si Atty. at i-enable nyo po no, ang inyong messenger para maipadala ni Atty. Cam ang uh, inyong premium. Dos Kumpanigeras Ayan, bago tayo magpatuloy, ka magandang gabi po muna at nagpupugay kami sa lahat ng mga at nakikinig sa iba't ibang panig ng mundo. Nangunguna si Tita Ami Miraflor Garcia at si Ma'am Grace Recta na Embag Arabii, ngayon din si Kenneth Arevalo and Valentino Milena Poncha at... Abigail Enrique. Kasi ka ba'y nasa Pilipinas, Gael? Hmm. Mm -hmm. Si Jay Mark uh, Domingo, pansinin niyo po ako. Ayan, pansin na pansin ka na, Benjamin Lim, na nakinig po sa San Jose del Monte, Bulacan. Emma Samiliano, Jay Mark, Domingo. Ayan. Mm -hmm. And uh, ganun din po kay Jerry Sumagaysay sa Taguig City and Luningning Balubar. Yes. Man. At uh, of course, si Ma'am Roxanne Costo. Gayon din si Ellie Abanto. Sabi niya, nag-message na siya sa akin. Hindi pa ako, ma'am. Boy po ako. Yan, <laughs> magandang gabi po sa inyo. Of course, Eduardo Narvaez and Divina Fandino ng Milan, Italy. Ay, magandang gabi po sa inyo. Anong oras na ba doon? <laughs> Mahina ako sa geography at ornicam. Kaya hindi ko alam kung anong oras na doon. Gayon din si... Uh, ayan, ay maraming iba pang nanunood sa atin, Atty. Kang. Si Ariel Baril, sabi niya, Oo. good evening po, dos compañeras. Mm, sabi ni 150. <laughs> <laughs> sabi niya, ah, ako pala yung absent ng Friday. <laughs> And of course, si, uh, nabanggit mo na ba to si Pancho Sabordo Jr. at uh, si Ricardo Messina, lagi nanunood sa atin yan. Taga New Zealand yan, di ba? Ayan, Dos Kumpanigeras. At sa lahat mo nang nakikinig sa iba't ibang panig ng mundo, sa atin pong uh, mga nanonood, or er, nakikinig sa uh, DZRH Radio, anumang talapihitan kayo nakikinig dahil tayo pa live via 21 Relay Stations Nationwide. Magandang gabi po sa inyong lahat. Dos compañeras. At muli pasalamatan po natin yung mga masugid nating mga tagapakinig dahil lang nag number one na naman po muli ang GIZRH. Yes. Dahil po sa inyo taos-puso po kami nagpapasalamat. Yes. So, so maraming maraming salamat po. Attorney Kam, no? Ito muna ang mga una nating preliminary na kailangan nating uh, bigyang pansin kung halimbawa kayo ay na-involve sa aksidente. Mm -hmm. Unang-unang titingnan ninyo dash cam. Correct. yung videos. Yan, Importante syempre, talaga yan Importante. eh. Importante. Yung sasakyan mo meron, di ba? Yung isa. O, ako wala eh. Ah, yung, yung luma, hindi ko na malagyan kasi luwang luma na talaga, tora-tora mm -hmm. na yun. Diba talaga, pag marami yung sasakyan. hindi <laughs> yung yun, tora-tora, yun, hindi ko na malagyan eh. <laughs> Sana pareho tayo ni Atty. Cam. Uh, may isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Naku, no, wala po. Dalawa lang yun. Yung isa kasi tora-tora na, kaya napalitan na. Ayan. Uh, and of course, titingnan din ninyo kung wala dash dashcam, kagaya ko, no? Eh, baka may CCTV sa area Kaya na din. yan. No? Yung uh, maari po ninyo kasing gamitin yan bilang ebidensya. Ma para makita ninyo ano ba yung lokal, ano ba yung posisyon nitong mga sasakyang ito? Sino ba ang bumangga? Kasi initially, Atty. Cam, the initial impression kung sino ang bumangga, siya ang may kasalanan. No? Now, of course, bago pagkatapos na pagkatapos mabangga take a picture. Kasi baka galawin ka agad. Mm -hmm. Pag nabangga po kayo o kayo nakabangga, huwag kayong gagalaw. Mm -hmm. I mean, huwag niyong gagalawin ang sasakyan. Dahil yun po ay kailangang mapicturean, ma o kaya may, ske may sketch, no? Ang lokasyon. Dahil sa pamamagitan ng mga pag-determine ng lokasyon, posisyon ng inyong mga sasakyan, eh magkakaroon tayo ng uh, at least conclusion kung sino ang may uh, negligence, may yes. pagkakamali o merong nag nagkulang. Yan. Tsaka pa niya 'di ba? Ang unang uh, initial reaction natin pag nasa likod ka, laging ikaw yung may kasalanan. Oh, 'Di ba? Oh, yung oh. mga ganon. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. So, Pero, nakakatulong talaga yung ano eh, dashcam oh, at tsaka oh, tsaka yung mga CCTV hmm. natin. Ayan. So, tandaan po yan ha. Unang uay una at saka pangalawa. Yung pictures, saka yung video. Dos kumpanigeras. Sempre kuhanin niyo na din yung plate number, license plate, tama ba ko? Ayan, yung plate number kasi minsan attorney kam tumatakbo, no? Uh -huh. Kaya nangyayari mga hit and run. Yes. Oo. Kung kayo po ang nakabangga, 'wag nyo tatakbuhan. Correct. But, kung sakasakali naman, na halimbawa merong na injure or natakot kayo na baka kayo kuyugin, no? Eh, 'wag po kayong tatakbo kung saan. Dumiretso po kayo sa nearest police, police station. station. Doon kayo magre-report bakit? Kasi kapag ka tinakbuhan niyo, aggravating circumstance po, yung pagtakbo ninyo at pag-iwan ninyo sa inyong naging biktima. So that way, ligtas kayo at the same time, hindi maituturing na pag sinabing aggravating attorney cam, pwedeng magpataas sa inyong uh, maging pananagutan dahil tinakbuhan niyo ang inyong naging biktima. Dos Siyempre, eh, tingnan na din yung mga witnesses. May mga nakakita ba, no? 'Wag yung loan lang katabi nyo. no? Baka siyempre self-serving 'yon. Mm -hmm. Pabor sayo ang sasabihin, maliban na lang kung galit sa iyo o kaaway mo na i na i implicate ka. At yan. tandaan po ninyo, no, marami na pong na uh, napatunay na malaking tulong ang dashcam, mm -hmm. 'di ba? Naalala mo yung traffic enforcer na ginulungan yes, di ba ng isang oh, oh. napaka-prominenteng pamilya na may-ari mm -hmm. na sasakyan mm -hmm. yung ano panyera yung mga uh, sikat na mga pangyayari kung saan may kita mo nag-aaway road rage di ba so kitang kita mo kung sino nagsisimula doon mm -mm. so mm -mm. so laking tulong po talaga yes at syempre, kung halimbawa po merong mga nasaktan na sasaktan yes. na dahil sa ganitong sitwasyon aba itutulungan niyo po ang inyong naging biktima no but syempre attorney ka may pagkakataon na grabe yung injury so uh, hindi niyo basta-basta pwedeng galawin mm -hmm. pero pinakamabilis, tawag kayo ng ambulansya na magsiya mag-assist mm -hmm. kasi baka naman pag tinanggal mo eh biglang na nang na nagkaputol bali ang buto. Tanggalin natin po sa utak ng ating mga driver na kapag sila ay may nabundol, diba? Babalikan. Babalikan pa kasi mas mura daw kapag namatay na lang daw kaysa yung nabuhay at hospital. Mali po 'yon. Mali po 'yon. Sa halip na sa halip na, no? Sa halip na reckless imprudence resulting to physical injury. Okay, o yeah. kaya. Aba homicide na ang uh, ay, uh, um, ang inyo, murder, murder, na. Murder na oh, actually. Oh. Supposedly homicide. No? Oh, Kung oh. halimbawa nang matay. Correct. Eh, eto, minor murder. May Pinatay mo naman ka na. intention ka ng mm -hmm. patay. Yung unang sagasa mo, hindi mo sinasadya. correct. ba? Diba? Pero kapag ka may intention ka ng patayin. Yan, may motibo uh, ka may na. May motibo ka na. Eh, iba na po yun. Yes. Dos kumpanyeras. At syempre, Atty. Kam, police report yeah. although attorney kam itong police report kasi hindi naman reliable he says he, he says uh, she says ito ah, no o kanya-kanya oh, kanya-kanyang kanya, oh, kanya version, version o no? oh. so hindi na natin malaman but syempre no ino object ito pagdating sa korte but syempre makakatulong doon ito then ito pero hindi ito yung pwedeng maging uh, dito lang mag-rely dahil mm -hmm. syempre titingnan mga position anang uh, ng inyong mga sasakyan. Ayun. Ota syempre ibang factors yung titingnan kung kayo ay naka lang sa droga, kung kayo ay lasing. lasing. Oo, oo under the influence. Of, oo, oo. Kung may license ka kayo, mm -hmm. o yan, pag may lisensya wala kayong lisensya, mm. okay, automatic yeah. may presumption na kayo ay negligent because oh. you have no right to oh, drive. Right. Okay, mm -hmm. expired. Mm -hmm. Yeah, so yan dos kumpanigeras. Eh ang tanong, Atty. Kang, automatic ba nahuhulihin ka pagka ikaw ay nakasagasa? Oh, uh, yan po at iba pa ang ating tatalakayin. But, Atty. Kang, meron tayong DZRH Malakas promo tonight. Para sa ating uh, malakas online promo, ano ang legal na doktrina ang nagsasabing kung parehong partido po ang nagpabaya o imposible matukoy kung kaninong kapabayaan ang uh, naging sanhipo ng aksidente, ang nagkaroon po ng malino na pagkakaton upang makaiwas. Pero nabigong gawin nito ang siya pong may kasalanan. <laughs> e, medyo may kahabaan ito. Uh -huh. Pero, no? Yan po yung prinsipyo. Ito yung tinatawag na do <laughs> Doctrine of Last, last Clear Chance. Pwede ka makaiwas eh, pero hindi ka umiwas. Yes. No, yan. So... Magbabalik pa pa ang programang dos kumpanyaros. Magandang gabi muna. Ed Simbulan Flores, Boboy Pertos, dyan sa Puerto Princesa City sa Palawan. Miss uh, Magdalena Martin, of course, uh, Ma'am Josie Villamor at Mami Belen Rivera. Magandang gabi po sa inyo. At uh, of course, si Aunt May dyan sa Hong Kong. At magbabalik pa po ang programang Dos Kumpanyeras. Kami pa rin po ang mga panyera ng bayan. Ako po si Attorney Rina Seco. Attorney Gam po, Cheryl Adami Molina. At kami po ang Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras. Attorney Rina Seco. Attorney Cam, Cherry Ladami Molina. At tinatalakay po natin ano, ang tungkol doon sa mga dapat nating tandaan kung kayo ay nakabangga, kayo ang nabangga, nabundol, nakabundol. Ayan. Ito pa ay uh, sa mga sasakyan, kaya ano man yan. Ayan ay bus, jeep, o taxi, o yung kung ano man, ng mga private na sasakyan, o kaya ay motorsiklo. Pa para sa obserbasyon ko Atty. kam napakaraming motorsiklo ang nai-involve sa mga aksidente all because singit ng singit yes. minsan eh yung hindi naman nilalahat ano meron talagang uh, siguro nagmamadali nag uh, lalo na yung mga riders, yung mga delivery riders sa Tornicam, no? Nagpupumilit, nagsusumikap na makarami. Mga kota. O, mga kota. At makarami, mas, mas surpass pa yung kanilang, malagpasan pa yung kanilang kota para makapag-uwi ng medyo may kalakihan. Eh, dahil sa pagmamadali, at ka, no? Eh, parang feeling eh, invincible, na? parang hindi itatalaban ng, ano, ng uh, aksidente. Ayan. Dos compañeras. Ang sabi ng Gael Enriquez, yung mga kamote riders. Mm -hmm. Kamote. Oh, kasi kahit saan sumusulpot. Eh, wala bang kangkong rider? <laughs> Mas saluyot rider. <laughs> Mas madaling dumami. Eh. Sa, so, tapos, ator, pero attorney kam, nalilinawin lang natin. Hindi lang yung mga motorcycle, yung mga dalawang gulong ang mara ang ano ang pasaway lahat ng uri ng driver no marami sa anumang uri diyan eh, may mga pasaway talaga yun it's it's just that dahil napakarami na ng mga motor uh, motorsiklo ngayon attorney kam naglipa na sa daan eh marami yung iba sila sila mismo ang nagbabanggaan yung iba naman madulas nagmamadali ayan tapos yung iba na dadamay na lang dos kumpanigeras. So kanina, tinalakay na natin yung mga, ay, mga dapat nating tandaan kung sakasakaling mapunta tayo sa ganoong sitwasyon. Ayan. So ang tanong, eh, automatic ba nahuhuling kapag ka humay na matay? Mm -hmm. Na automatic na meron kang uh, usually ini-inquest no? para ikaw din ay makapagpiyansa no? kapag ka nasa ganitong sitwasyon. Ayan. So 'yun ang dapat nating pag-iingatan. Pinaka best attorney Cam, laging tatandaan yung areglo. Ang tanong lang, hindi ba attorney kapag ka-areglo, nag-offer ka ng compromise, mm -hmm. nag-offer ka na makikipag-settle ka eh, ikaw eh uh, para may presumption na na ikaw ay guilty, admission of tantamount to admission of guilt, guilt no? Yes. Generally po sa mga criminal case, uh, sa mga uh, sa mga civil cases, yung uh, tama ba ako? Je kasi hindi kino-cover sa hindi kino-cover nitong provision na ito sa Rules of Court yung mga reckless imprudence. So, oh, 'yan. So, ano ngayon yung tinatawag na reckless imprudence attorney's cam? Ako eh, yung reckless imprudence. Asa <laughs> ah, na ba yung kopya ko? Ito pa isang uh, ito kasi both criminal at civil. Oo, oh. Eh ito po ay uh, tawag dito yung uh, reckless imprudence Ah, uh, yung ano, yung halimbawa may nangyari uh -oh. na kung under normal circumstances. circumstances yes. eh, ito ay isang krimen pero hindi dahil hindi wala wala walang, namang sinasadya. Walang no? motibo, walang motibo, walang aksidente. intention, hmm. accident Ibig e sabihin. Nagkaroon ka lang ng kapabay nagkaroon lang ng kapabayaan kaya humantong no sa ganitong sitwasyon. Na kung walang kung ito ay intentional would have been uh, isang uh, ano tawag na krimen talaga dos compañeras ayan so yan po ang tinatalakay natin ngayon pero attorney comes sa at ang reckless imprudence uh, would could be resulting in halimbawa homicide kung ito po ay mayroong namatay o kaya naman ay physical injuries Mayroong pang level-level ito depende kung ilang uh, araw ang uh, pagpapagamot no pagpapagamot yung yung tinde ng, ng sugat, sugat na sustained na, na, sustain. na ospital oh yes, yes. Na, na sustain nitong ano nitong uh, biktima Meron o kaya din naman ay yung resulting to damage to damage property, to property. Yes. ibang usapin din yung damage to property ito walang nasugatan walang nasaktan yung sasakyan or kung anong ay naresar ari-ari pag-aari yes. ano material na bagay ang na nasira na na-damage dos alam mo sabi nga nila mas maigi pa na makasira ka, makadanyos perwisyo ka, huwag lang maka... Huwag lang maka, makabundol maka ka. Makabundol. O, maka bundol, oh, ng oo, isang makasira tao. ka ng sasakyan, nang yes. ng kung anumang ari-arian, huwag lang maka-enjure. Hmm. Kasi madali pong aregluhin pagdating sa mga property. Basta huwag ka lang tatakbo at huwag yes. ka lang arrogante. Ah, ah, oh. Lahat naman ay napag-uusapan po mm -hmm. sa ano sa mabuting... Uh, Usapan. Uh, Pakiusapan. Pakiusapan. Yes. Yan. At saka, which, which brings me no, doon sa sitwasyon na kapag ka po kayo ay may sasakyan, importante na meron kayong driver's license at insurance at registered ang inyong sasakyan. Oo. Oh, oh, mm -hmm. Kasi yun, pag yung pong tatlong yan, e, sumablay ka yes. Oh, yeah. alin man diyan uh -oh. mm -mm, ay malaking problema mo. Uh -oh. mm -hmm. Kasi na, napupunta sa iyo ang bigat yes. burden of proof uh, na bakit hindi kasi may, may presumption kaagad oh, na, na nagkamali ka. Yes. Although hindi lang po ito ang mga basehan ano. Kahit pa ikaw ay uh, walang lisensya o kaya ay, hindi rehistrado ang sasakyan mo, ay walang Pero kung, karapatan ang sino man na ikaw ay bangga. Correct. Oo. Kung mapapakita mo yung ebidensya mo no na uh, hindi naman talaga ikaw ang reckless dito, kundi oo. yung kabilang partido oo eh hindi wala sa iyo i mean mag, magkaroon mag, may pananagutan ka pa din correct. doon sa kakulangan mo ng, sa evidence anang ah, nang nang lisensya nang registration ayan na o kaya ng insurance pero ibang usapin yung bangga at damage o injury na natamo ng ibang tao. Dos Ayan. So, yan po ang mga dapat nating tandaan. At, syempre, no? eh, kapag ka po ganito, eh, krimen po ito. So, meron both criminal at civil liability. Kapag ka ganito, attorney Kam, eh, depende po sa sa, in, sa natamong, uh, na, natamong na, sustain na injuries o kaya naman ay uh, nasira value ng nasira o na-damage na property o kaya pagka nagkaroon ng loss of life eh iba pang usapin yung damages attorney come o or damages perwisyo kalakip na din yung Halimbawa ay um, kung mayroon siya mga sinusustentuhan, mm -hmm. pati yung income na na, na ikinikita niya buwan-buwan o taon-taon, eh kasama yun sa competition na, na maaring i-award ng korte kapag ka humantong kayo sa korte at hindi kayo nagka-arigluhan. At paalala naman po sa mga nag- pa ng hiram nang kani kanilang mga sasakyan sa ibang tao ayan at sakaling itong pinahiraman mo kaibigan mo kakilala mo kamag-anak mo friendship mo eh nakabangga maaring property to the uh, yung yung sa tinatawag natin damage to property eh tandaan po ninyo no, uh, kayo po ang hihingin i o hihingan pagdating po sa civil damages. Mm -hmm. Ganon din po yan kung halimbawa eh, siya po ay nakabangga uh, bangga, mga may mga medical expenses. Eh, ang presumption po no, pagdating sa civil na aspeto, Kayong mga may-ari po na registered owner ng sasakyan, ang siyang mananagot dito kahit hindi po kayo ang nagmamaneho ng na inyong oh. sasakyan. At saka another thing ha, kung kayo po ay halimbawa ay ibinenta na ninyo yes. ang sasakyan, importante na maiparehistro, mailipat ka agad ang registration doon sa buyer. Mm -hmm. Kung kayo ang seller at hindi pa ninyo na pa, hindi pa napapalipat ng bagong buyer, ang anang buyer ang rehistro ng kotse ay o oh, lalo pa 'yung mga nakahintendran automatic ikaw ang hahanapin. Sure. Kaya right. delikado kung wala binenta mo wala man lang documentation, mm -hmm. no? Wala man lang dokumento na nagsasabing nagbentahan na. Kinuha mo lang yung pera, no? Mm -hmm. So mahirap 'yan. Ikaw ang ito ikaw ang trace mm -hmm. dahil nasa nasa iyong pangalan. Kasi nga halimbawa po, no? Pag may mga hit and run, may mga kasong ganito. Nakita sa CCTV naalala mo yung nawawalang oh. ano panyera na uh, isang uh, parang uh, uh, sumalis sa isang patimpalak. Na, mm -hmm. napakaganda uh, binibini. Tinrace yung kanyang sasakyan kung mm -hmm. sino ang nagmamay-ari noon. Sino ang uh, kasi kung kahit second buyer lang siya, sino ang unang buyer, uh, unang uh, may-ari ng property? Tapos sinilang yun na pati sa mga iba pang mga circumstance, kung saan uh, nagwa-viral din yung mga bigla na lang merong kita sa CCTV yung mm -hmm. plate number. Yeah. Di ba? Kaya nga ka ang kagandahan ng plate number na puti di mm hmm Diba? Kitang-kita mo siya. Kaya unlike dati yung mga medyo madidilim. Oo, oh, oh, green and black. Ah, Green oh. and ano ba yan? Meron pang white dati. Yes. Diba? Yung super Tama white ngayon ako? na ano. Super na super white tapos eh. black. Yes, mm -hmm. kitang-kita. So pag nakunan po sa camera yon ang una nga hanapin po, kanino? Nakarehistro, Nakarehistro ang sasakyan. Oh, so, kaya importante po. po. ano para sa mga nagbibenta ng sasakyan, i-demand po ka agad ninyo. No? At uh, syempre, dapat siya ay pinakatatanat. di ba, attorney meron pang penalty kapag ka within, ano ba yun, uh, within 30 days ba o 10 days lang. I'm not so sure ka, ha, oh. kung ilang days. Dapat mailipat na kaagad ang rehistro Correct. doon sa pinagbentahan. Dos kumpanigera. Ayan. So, attorney ka, punta tayo sa free, uh, first question mo eto um attorney kam at attorney na paano po kung halimbawa po no um uh, nakabunggo po yung sasakyan na damage yung um, aming uh, uh, restaurant meron din po kaming um empleyado na uh, nagkaroon ng injury ano po ang maaari naming uh, ikaso doon sa <laughs> sa Nagkaroon Tawad ng dito? injury? Oo, oh, oh, nagkaroon ng injury. Okay, nadidestruct dito, attorney cam. Nawawala-wala yung audio ko. Ah, sa akin oh. lang. <laughs> Sige, go oh, ah, on, attorney cam. Nagkaroon ng injury yung kanyang empleyado. Siguro, ito, ang nangyari dito, ano po, sumalpok yung yung kan um, masakyan mm -hmm. doon sa establishmento, nasira daw yung damage, yung nagkaroon ng damage sa property, and may empleyado na nasugatan. Yan. Mm -hmm. So, again, kung halimbawa ganito, maaring mag magkaroon siya ng kaso na reckless imprudence resulting mm -hmm. to physical injury sa empleyado, and damage to property mm -hmm. dahil po uh, yung uh, inyong mga nasira ay maaaring niyang, of course, uh, bayaran. Mm -hmm. And uh, yung sa physical injury, depende po yan. Pwedeng less serious physical injury or slight physical injury. Depende po oh. kung gaano po yung nasustain niya, gaano oh. ka. Depende kung ilang araw siyang na-hospital yes. at kailangan niyang magpahinga. Ayan. Yeah. So, oh. hindi po basta-basta po ang pagkakaroon ng sasakyan. Hindi lang pumahalang maintenance. Ang liability po niya nakakabit po sa may-ari ng sasakyan at uh, Mabigat po ang responsibilidad mm. kung kayo po ay merong merong sasakyan. By the way, yung halimbawa po ay drive uh, company driver, ah -ah. no? tapos si company driver habang nasa official function ay nakabangga no eh tapos attorney cam nagkaso no sino ba ang may pananagutan di ba sa kriminal na aspeto hindi po nalilipat yung pananagutan kriminal do sa employer doon lang po yun sa driver mm -hmm. pero pagdating po doon sa civil liability na tinatawag anong ibig sabihin nito damages perwisyo yung na sustain na kung ano man no na kailangan pagpapagamot maari pong pumunta doon kung hindi makabayad si driver, pwede pong ipakarga ito. Ito yung tinatawag na subsidiary liability. Ang mga employer. Mm -hmm. Dahil sa mga naging uh, kapabayaan ng kanyang employee. Ayan. So, ito yung sinasabi ni Panyera, for example, ako may ari, pinahiram ko sa kamag-anak ko. Mm -hmm. Siya ka, siyang nakabanga. Alam nga naman ako, ikulong nyo. Di ba? Mm -hmm. So sa civil na aspeto, o, maaaring pwedeng, ako. Mm -hmm. Pero yung sa maaaring Pararagutan niya bilang sa isang uh, uh, nangyaring krimen uh, uh, nangyaring ano nga, insidente eh siya po ay maaaring magmulta mm -hmm. tsaka maaaring makulong so si ano po 'yun, si driver po yes. 'yun. 'Yun ang sinasabi ni ng aking panyera. Okay, attorney kami to si Beth Garcia. Attorney uh -huh. kapag may traffic violation daw, dapat po ba uh, kumpiskahin ang driver's license. Mm. Mm. Eh, depende po kung anong uri ng traffic violation at sino po yung nagkukumpiska. Kasi hindi po lahat ng traffic enforcers ay maari mag-confiscate ng inyong driver's license. Yun lang po mga deputized ng LTO, Land Transportation Office, ang maaring mag-confiscate uh, ng license. Yung mga taga-MDA or tra municipal or city traffic enforcers. Uh, dati sa Cebu Attorney Camp, yung uh, CITOM. City, si, Tom? si Tom ang tawag. kasi si Thomas Menyang, <laughs> mayor. <laughs> okay. Okay. Na, eh mga gano. So yung traffic enforcers, hindi po sila deputized. Meron nag-undergo pa ito ng mga seminar at training kum eh para maging deputized. At hindi po lahat ng HPG, ano yung HPG? Highway, Highway Patrol, Patrol group. group. Hindi lahat ng miyembro ng HPG ay deputized. So, kapag ka po kayo ay nahuli, tapos alam niyo na may violation kayo, hanapin po ninyo ay uh, kung kin sabi oh, ko yung driver's license mo hanapin po niyo yung uh, deputation order ano? para po niyo kung siya ay merong kapangyarihan na mag ng inyong lisensya ayan At saka sakali pong kayo po ay um, nakikitan mm -mm. at sa palagay nyo maling... i dispute ninyo. Uh Oo, -oh, mali yung tawag o mali yung sinasabi sa inyo na inyong pagkakamali. Mm -hmm. Pwede po kayo maglagay doon sa ticket na under protest. Mm -hmm. Ibig sabihin pino nyo po yung mm -hmm. ginawang uh, pagtiticket sa inyo. Ayun. Mm -hmm. So pwede pong gano'n yon. Ah, uh, si ano, may nag-message dito pa, Nyera. Sabi niya siguro dyan na po pumapasok yung mga e track na walang registration o license tapos binunggu po sila. Ano, yan? Ay, ano, ano yung mga e-trike daw nila. Uh, ay, maraming ganun. Marami pong mga makikita mo kasi sa lansangan. Oo, na, oh, dumami na. Actually, so sa ilalim po bra. ng L, ng uh, LTO law, no? Eh meron po sila dapat na registration. Ngayon, hindi ni re-register. Ang daming may Pandami e na attorney uh. kam pagkatapos. Sila pa yung marami sa kanila hindi lahat, na marami din sa kanila yung pasaway, mm -hmm. no? Yung pupunta pala sa kanan, ay doon nandoon sa extreme left, uh, 'di diba? ba? Maramingan doon hindi talaga at walang ilaw ano yung o, professional hindi. na magmaneho so yes. hindi nila alam yung, yung mga traffic rules traffic rules and regulation mm. Paano kumaliwa kumana na ama um, yung mga signal importante yun yes. oh. kung dapat nasaan lang silang linya ganyan mm -hmm. so siguro it's about time na pansinin siya oh, oh. ng mm -hmm. ating mga kinaukulang na oh, oh. para maprotektahan din po yung mga drivers po ng itray e oh Tsaka yung mga ano nila mga pasahero nila Take note, ha, itong ganito wala naman itong mang helmet 'di ba kapag kaunting banggalang dito ma delikado atornicam no buhay ang pinag-uusapan natin dito buhay ang nanganganib dos kumpanya ayan merong question dito atornicam Sabi niya attorney kung namatay po sa bangga, hindi po ba murder yon <laughs> hmm. hindi po lahat ng patay nang nama nang napatay ay murder, murder no yes. in fact generally ang ang uh, pag napatay homicide, mm. no? Meron nang na-elevate lang siya sa murder. Mas by the way, mas mataas po at mas mabigat, no? Ang parusa sa murder. Sa murder, meron talagang intention na patayin, no? At meron lang mga specific na mga circumstansya kung kailan talaga magfo-fall dun sa murder. In fact, kung hindi niyo kung hindi mapatunayan sa korte na, na, na meron dong mga elemento, no, para sa murder. Eh ito po ay ibababa ng uh, homicide, no? So ito, kung aksidente, siyempre, walang intensyon na patayin maliban na lamang kung kagaya nung binanggit ni attorney Kam na eh binalikan, ginulungan mm -hmm. para mm -hmm. matiyak na uh, uh, ano na, wala na. Mm -hmm. uh, hindi na magbabay ng ospital dahil magkano lang? 75,000, ano ba? or 50,000 yung award kapag ka may namatay. Yes. Yeah. Ah, di ba? Yun ang problema doon. Iba rin po, yung tinatawag nating parricide, di ba, panyera? Oh, parricide. Yun yung naman, eh, ano, pa, sa pa pamilya. Pamilya mo naman oh, yung, yung oh, oh. Uh, pinatay. Mm -hmm. So, yung mga iba-iba po na mga iba, iba. Uh, oh. Hindi pero po. Pero generally, homicide. Yes. Mm -hmm. uh. Yun naman, kailangan mo sa parricide, kailangan mo patunayan yung blood relation. Mm -hmm. Yun. Yeah. So, depende po yan sa kaso, oh. no? Pagka, murder may pagpaplano mm -mm. oo oh, may pagpaplanong may, nangyari may may motibo kang patayin mm -hmm. Mm -hmm. Yeah. dos kumpanigeras, ginoong si Lito maligon habang nan nanunood sa atin Uh, habang kumakain ng hapunan. Magandang gabi po sa inyo at lahat mga naghahapunan. Ano bang uh, pagkain, ano bang uh, dinner natin ngayon? Mm -hmm. At Attorney Camp, uh, paki banggit mo nga muna ang ating question of the night. Ito para sa ating malakas online promo ng mga gusto pong sumali. Ang dami na sumasagot pa niya nakita ko. May um, winners po ng 500 pesos ang pamimigay natin ngayong gabi. Ang katanungan, makinig. Medyo mahaba pero madali ang kasagutan, no? Ito, ano legal na doktrina kung saan uh, ang ito itong nagsasabing kung parehong partido po ay nagpabaya mm -hmm. o imposibleng matukoy sa kanila kung sino ang nagpabaya ang nagkaroon po ng na malinaw na pagkakataon upang makaiwas pero nabigong gawin ito ang siyang may pananagutan. Mm. -hmm. mm -hmm. Ayun, i-message po i screenshot ang patunay na kayo ay follower at liker ng DZRH Dos kumpanyeras and at the same time na kayo ay naka-share, no, ng inyong ng ating live tonight and syempre, yung sagot na ipapadali niyo bilang private message sa DZRH Dos kumpanyeras. Uh, Michael Bay at Chia Laron, magandang gabi sa inyo. And uh Benjamin Cuaderno, magandang gabi at uh, si Ginoong Apolinario Madri sa New Zealand. Dos kumpanyera. Si Bats29, ay saka lang daw siya nagko-comment kapag kapag-ibig ang usapan. Naku po. <laughs> Mag-topic ka nga ng pag-ibig ng love life mo, attorney Oo oh, ano, nga, next time. Sige. <laughs> Ayan, eto, question. Bakit dalawa ang puso? <laughs> <laughs> ito si Maynard Torres, attorney ka. Paano oh. po kung ikaw ang nakabangga dahil sa bigla lang paghinto ng iyong sinusundan na sasakyan. Tapos ikaw ang nagtamo ng multiple injuries, tapos multiple damage at hindi ka nakapagtrabaho more than 10 days dahil sa tinimong injury. Dos Sagutin ko na ito before, sagutin na natin attorneycom before we pass for commercial. The fact na ikaw ang bumangga. <laughs> Ako ikaw ang bumangga dahil sa biglang paghinto ng sinusundan sa sasakyan. Ikaw yung may last chance. Kaya nga dapat importante na merong distance eh, distansya, amigo. Di ba? Nakalagay doon sa likod. Sa mga, <laughs> sa mga, mga jeep. Sa, oh, sa mga jeep at sa mga distansya, truck. Amigo. Distansya, amigo. The purpose, kung bakit, no? Kung bakit merong nire-require na distansya para merong kang pagkakataon na umapak sa break, no? Kapag ka, biglang huminto ang nasa harapan mo. Huwag ka kasi nakabuntot ng todo, no? Importante. Tsaka, para ka, no? Para ka biglang uh, sumalpok ng ganon at maging matindi ang uh, sugat mo or injury o pinsala mo. Ibig sabihin, napakalakas o oh, napakabilis ng takbo mo. Di ba, Attorney Cam? Kasi kung mababagal mababa, lang, naranasan ko na kasi Attorney Cam na mabangga. No? Ako yung binangga. Big, ay, mabab, mabagal lang, pero konti lang yung naging damage sa sakyan ko. No? Pero kung mabilis ang takbo mo, ay talagang medyo ano, medyo mahihirapan, mahihirapan ka. kang makastep sa break, no? Ayan, may question si ano, si etong si Miss Karen Oyong. Ang sabi ni Miss Karen. Panigeras. Eh paano daw kung sa Enlex? Anong ibig sabihin? Biglang huminto ang sasakyan sa harap mo. <laughs> walang uh, ano, walang hazard, no? Meron kaya nga doon tayo papupunta naman sa doctrine of last clear chance. Hmm. Saan so, ba yung ibig sabihin ng doctrine of last clear chance, no? Kung pareho kayong may pagkakamali, pareho kayong may pagpapabaya, yung huling nag-contribute ng pagpapabaya na nag- ma- ay, maaring siyang naging cause ng injury or damage. And therefore, siya ang dapat na magbayad. Maari itong makapagpababa ng liability because may tinatawag na contributory negligence again yung doctrine of last clear chance ayan dos oh, malinaw na Yun, yung legal doctrine na nagsasabing kung parehong partido ay nagpabaya kagaya ng tinatanong ni ni Miss O Miss Karen O yung oh imposible 'yan kasi dun sa sitwasyon attorney Cam, no biglang tumigil yung sa harap mo E ikaw tumigil siya So, dapat ikaw nakasunod, titigil ka din. Di ba? So, last clear chance. So, sino yung dapat na mag-a-avoid ng aksidente para magtuloy, para, ma, ang tawag doon? Maiwasa. Para maiwasan ng aksidente. Mm -hmm. Pero hindi umiwas. Tumuloy-tuloy ka lang. Maaring nagtitext ka o maaring hindi ka alerta habang nag-drive. Abay, maari kang magkaroon ng panan mas mataas na pananagutan kumpara doon sa nabunggo mo. Dos Kumpanyeras. Peter Albia, magandang gabi sa iyo. And of course, magbabalik pa pa ang programang Dos Kumpanyeras. Kami po ang inyong mga nakakasama. Ako po si Attorney Rina Seco. Attorney Cam. Cherry Ladami Molina. <laughs> At syempre, ating uh, malakas promo question. Ano ang legal na doktrina na nagsasabing kung parehong partido ay nagpabaya o imposible pong matukoy kung sino ang nagpabaya sa kanila ang nagkaroon po ng malinaw na pagkakataon upang makaiwas pero nabigong gawin ito ang siyang maaaring may pananagutan. Yes. At sagot na po, ha, magbabalik po kami ilan po muna mga paalala. Dos compañeras Dos compañeras po at tinatalakay natin ngayon yung tungkol sa mga aksi-aksidente sa daan. Before we pass for commercial. Ah, wala tayong question before we pass for commercial. Mm -hmm. ano? Pero may question dito. Uh, paano po kapag ka nag-aareglo? Ito yung question. Kapag ka nag-aareglo, pwede naman po yun. No? Kaya lang, Uh, yung iba, ang akala nila kapag ka nag-offer, kasi di diba, there is a general rule na kapag ka ikaw ay nag-offer ng areglo o compromise in criminal cases, maari eh, maaari itong gamiting ibidensya ng admission of guilt. Kasi, unang-una, bakit ka magkikipag-areglo? Wala ka naman pala kasalanan. Pero hindi po ni nito sinasaklaw yung mga reckless imprudence, yung mga criminal negligence cases. So, sa mga ganigan nitong aksidente, hindi po ito sinasaklaw. And therefore, maari po kayong mag, uh, areglo Importante lamang po na kapag kayo ay nag-aareglo, no? Eh dapat kayo ay mayroong kasulatan, no? Every time na halimbawa kayo ang nakadisgrasya, kayo ay magpapa kapag ka kayo ay nag-release ng pera. Bakit? Patunay nao nagbigay na po ako kasi o binayaran ko yung ospital o binilhan ko ng gamot pati na din yung pagdadala ninyo sa ospital no para mabigyan -ma -ma ng paunang luna. So importante po yun. At the same time merong tinatawag na waiver and quit claim o kaya naman ay may affidavit of decisions. pero usually ito at attorney kami waiver bilang areg uh, nagka nagkaaregluhan na kayo o nagkabayaran na kayo at wala nang wala na kayong magi sinasabi na ang nabangga ninyo na wala na siyang hahabulin pa mula sa inyo. Dos Again, nung sinabi ni Panyarang, basta kapag criminal case, general rule, compromise is ad Com uh, admissible. Pero uh, uh, kung halimbawa po, criminal uh, negligence, negligence oh, o yung quasi-offense, uh, oh. yan. So, ang compromise po, hindi po siya implied, uh, is admission. not an implied admission of, of guilt. guilt. Oh. So, clear yan. E itong, uh, ito attorney ni oh. basahin ko itong kay 150, oh, oh, <laughs> oh, oh, 150. Kung nakabondol po sa PEDSING. Walang stoplight or traffic enforcer. Bigla lang tumawid yung tao. Kanino pong kasalanan? Mm. Mm -hmm. Yun yung, yung, yung pedestrian. Ay, wha what is PEDSING? Pedestrian oh. crossing. Sinearch pa po okay. namin yan. Kasi yung PEDSING, pedestrian crossing. <laughs> eh bakit X I N G sing uh, kasi yung X don to short shorten to, to signify uh, an cross. intersection or a cross ayun uh, uh, yung pala yung origin ng pedestrian crossing eh. kapag ka po ito ay maaring nagresulta sa kamatayan kapag ka automatic po kasi yung pananagutan nating civil mm -hmm. kapag ka nagdulot ng injury sa ka uh, kamatayan Apo. pero in, in terms of yung criminal na pananagutan eh um, mas madali po na I'm not saying malulusot, sota no eh, kasi may kasalanan din naman siya. Mm -mm. Na yung yung is natin, contributory negligence, contributory negligence. no. negligence. Ito po yung ano ay yung mga sinasabi natin marami nang reklamo pa niya. Bakit ganoon? Basta makasagasa laging kawawaing driver. Hindi mm -mm. po. Mm -mm. Kasi po yung sinasabi po namin na aspeto ng civil yung pagtulong mm -mm. dun sa Uh, yung isa namatay, mm. nasugatan. Kaakibat 'po 'yan eh. Kasama 'po 'yan. Yes, tsaka pangalawa. Sa pananagutan. Yes, tsaka pangalawa, attorney kam. Again, doctrine of last clear chance. Yes. May tumatawid. O kahit pa sabi mali siya, o eh, bakit sasagasaan mo ba siya? Mm -hmm. Hindi. Ano? Ayan. So nandun 'po ta. Dala, kaya importante attorney, kaya nga may mga exam-exam presence of mind. Yes. Kaya yung may meron tayong yung bawal yung distracted driving, no? Bawal yung nagsi cellphone ka. Ay ito yung inis na inis ako yung ako naman yung driver. Pero inis na inis ako, tatawid ng kalye nakadot-dot ng nakadutdut sa telepono, ma maano ba naman na tumawid ka muna bago ka magdutdut ng telepono mo? ba? Diba? Sa atin din yung mga tumatawid, no? Please take note of this, no? Ay tayo ay, kung sakaling mabangga tayo, contributory negligence. Naka-headphones, naka head, naka-headset. Naka Kala, lakas. Ay, wala naririnig ni kam, Tapos hindi man lang tumitingin. No? Nag-sermon pa ako. Mm. <laughs> Dos Kasi real talk yan eh. Meron akong ako? kapatid, ayan, na tatawid, naka ano, naka, ano ba yun, uh, earphone. Mm. Alam mo, nagulat na siya na wala earphone. Yung pala na yung cellphone. Mm. Yan, ganyan. Kaya ingat-ingat po. Mm. Paano naman daw po kung halimbawa ang nakabangga sa'yo ay nakamotor tapos isa pong uh, student driver. Ah. Oh, mm. Ayon. Yan, isa pa yan, no? Kapag mga student driver po, hindi po sila allowed na mag-isa na magmaneho. Yes. So kailangan po meron silang professional na kasama na nagmamaneho. So maaring mm -hmm. may liability po dito, yung student driver. Pero ang civil liability yung may-ari ng motor mm -hmm. doon pa rin kakabit yon. Mm -hmm. Kung halimbawa may-ari ng motor ay tatay niya, di mm ba? -hmm. <laughs> may-ari ng motor eh kaibigan niya. Mm -hmm. So yung civil liability, civil na aspeto, maaring kumabit sa so may-ari do ng motor. Mm -hmm. At yung student yes. driver, again, nagkaroon violation, baka hindi na muna siya makapag uh, continue ng kanyang driving license, di ba? Makuha ng, ng, lisensya or of course, meron pang pananagutan maaaring sa kriminal na aspeto naman po. Mm -hmm. Uh, ito, uh, attorney, reckless imprudence resulting to homicide but nasettle na sa police station, okay na po ba yung walang case na isasampa? Depende po kung ano. Alimawa, attorney ka, may mga hindi pa kayo nagkaayos-ayos, no, eh, nasa sa inyo po kasing pag-uusap yun eh. No? Kung halimbawa magsasampa siya ng kaso, eh wala naman pong nagpipigil sa isang tao na magsampa ng kaso. Ang question na lang, mananalo ba o hindi? Dahil depende po sa mga, kung kayo nagkapirmahan na, eh, ibang usapin po yung napagpirmahan na ninyo at binding yung inyong naging kaso Dos Okay, ah, uh, eto, may mga, ayung sa Conf ay, nabanggit na pala natin yung attorney cam. Anyway, ito na, ito na. Dahil malakas ang makinig sa Deezer H, malakas ka sa amin. Ito nyo na ng malakasan ang panonood online sa Deezer H News Facebook page at masasagot ng tama ang aming katanungan, instant mananalo ka ng malakasang dalawang 500 pesos sa DZRH H Malakas promo at sa atin ang kauna-una ng radyo sa Pilipinas, DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At sa tanong na... Para sa katanungan oh mga nagaantay po dyan. Oh, ito mm. ha, sa katanungan na anong legal na doktrina ang nagsasabing kung parehong partido ang nagpabaya o imposibleng matukoy sa kanila kung sino ang nagpabaya, ang nagkaroon ng malinaw na pagkakataon upang makaiwas pero nabigong gawin ito, ang siyang may pananagutan. At, the answer is the doctrine, doctrine of last clear chance. Of last clear chance. At, uh, hindi um, po doctrine of under influence. Uh -huh. <laughs> sumasagot sa atin. Last clear chance. Yes. Huling mayroong huli na na huling pagkakataon na yes. makaiwas sa aksidente. So, First winner natin naka-screenshot tayo, live na live sa niya last clear chance si Meshelina Mercado. Congratulations. Next winner natin Atty. Kang. Another winner ang sagot din niya ay Doctrine of Last Clear Chance si Lance Bulatao. Congratulations. At antabayan lamang po ang message ni Atty. Kam kung paano ninyo makiklaim ang inyong uh, premium. At bukas po, magsama-sama po ulit tayo dito lang po sa programang Dos Companears sa so, Lily Library at Itching Elag, of course Matt Elag and uh, Al Rose. Magandang gabi sa inyo. Ngayon din kay Kuya Edward and uh, kay Marial Baradi. And at ati Kati, magandang gabi din. Sa lahat po nang nanonood, nakilig, advance happy birthday sa iyo, Tita Sita. And uh, maraming salamat, Tito Cecil and Tita Mimi Arillo sa masarap na pagkain. Bukas pa, magsama-sama ulit tayo. Ako po si Atty. Rina Seco. Atty. Cam Cherry Ladami Molina. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dos kumpanyeras.